Mas pinaigting po ang pagpapatrolya sa mga baybayin po ng Pangasinan kasunod ng pagkakadiskubre ng bilyong halaga ng hinihinalang shabu. Pinapalakas ngayon ng mga otoridad, partikular na ng Philippine Coast Guard, ang kanilang pagpapatrolya at pagmamanman sa mga baybaying bahagi ng Pangasinan at mga karatig lugar. Ito'y matapos matagpuan ng sa palutang-lutang na pakete ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng bilyong piso. Ayon kay Captain Mark Larsen Mariano, Commander ng Coast Guard District Northern or North Western Luzon, patuloy ang kanilang monitoring sa posibilidad ng karagdagang kontrabando na maaring mapadpad sa mga karagatan ng rehiyon. Pinasalamatan din naman ng otoridad ang mga mangingisda mula sa bayan ng Bolinao, Agno at Bani sa Pangasinan, pati na rin sa Ilocos Sur dahil sa kanilang katapatan at maagap na pagsuko sa mga natagpuang illegal na droga. Naniniwala rin ang Coast Guard na posible na may iba pang sako o pakete ng droga na hindi pa natutuklasan, kaya muling hinihikayat ang mga residente lalo na sa mga coastal areas na maging mapagmasida at agad na iulat sa mga otoridad ang anumang kahinahinalang bagay na matagpuan sa dagat. IFM News. IFM News. IFM News.